Oh my gosh! Ang lakas na! Yes, there's a fire, anak! Naglalagablab na apoy ang tumupok sa isang bahay sa Sitio Banks Upper, Barangay Poro, San Fernando City, La Union. Ang sanhi ng sunog, natumbang kandila na iniwan sa lamesa sa may kusina. Gabi nang mangyari ang insidente, walang kuryente sa lugar dahil sa epekto ng nagdaang bagyo matapos magsitumbahan ang mga poste at linya ng kuryente. Kaya kinailangan umanong magsindi ng kandila. Nung paglabas ko, may mga pusa kasi kanina sa bahay. Inakyat sa mesa. Parang doon nag-start yung parang natagilid. Siguro napatog yung tasa na nakasinding kandila. Doon na, ang lamesa namin, monoblocks. Yung malaki, pang 6-seater yung lamesa namin. Tapos, ang mantel niya, yung para sa sahig. Kaya siguro nung natapon. Kaya nung nataob yung kandila, hindi siguro namatay siya. Ilang alagang pusa at aso rin ang nadamay sa sunog. Mabuti na lamang umano at nasa kabilang bahay ang mga nakatira sa nasunog na bahay, kaya walang naiwang tao sa lugar. Yun ang isa pang challenge namin kagabi kasi consider na may mga nakatumba pang poste ng kuryente kaya hindi namin naabot mismo yung fire scene. Naglay na lang kami ng 11 na fire hose para maabot yung DJ ko, mismong location ng fire. Walang naisalbang gamit ang mga residente. Agad namang nagpaabot ng tulong ang barangay, city at provincial government. Samantala, halos 77% nang naibalik ang supply ng kuryente sa probinsya. May paalala naman ang BFP sa publiko bilang pag-iingat sa sunog matapos ang epekto ng pagbaha at bagyo. Dapat mapacheck muna yung mga electrical system natin. Lalo na yung mga nabaha. Hindi nalubog na saksakan. Kasi kung na yun, nakastruck di danom dyan ti linya ti kuryente, agkaroon ti short circuit. So ti magbalin nga cause iti uram. Mag-seek assistance ng mga licensed electrician, ganun. Pwede mag-hire na sila para maging safe yung kanilang electrical system. Hindi pwedeng yan, DIY, yung do-it-yourself pagka mga ganyang bagay. Tsaka pagka yung mga wala pang kuryente, paggagamit na ng kandila, dapat stable yung maging lalagyan. Secure nila na hindi matutumba yung mga kandila na ginagamit nila. Joan Punsoy, Balitang Solid North.